stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love. Good morning mga kaspero. Good morning. Ayan. Bali, susubok tayo ngayong araw dahil buo ng ating bangka, first blood natin. Sana makarami tayo ngayon. Ito yung mga gamit ko. Ito yung ginagamit kong pana, RA, Herb Allen Deck Tattoo. Ayan. Tapos kasama ko ngayon si Master RJ, nandun pa, papunta pa lang. Ito yung gamit niya. Ito yung styro namin, malaki, bago. Ayan. Bagong sponsor din yan. Wetsuit ko kay Bro Ruel galing. Dadala ko ng flashlight, baka gabihin kami mamaya. So kasama ko si Kuya. Ayan. Tsaka si Kabantay Junjun. Yon, good morning. Ayan. So kita-kits tayo mamaya sa bye-bye mga kaspero. Yun manukuhan tabang kabo, inihiya lagi. Ayan mga kaspero, kalma, tsaka low tide. Ito yung gagamitin ko, yung bangka. First time na lusong sa tubig. Tara na mga kaspero! Tara na! Para tayo na ang babaw!
Lapos gli sa mata. Ganos. Lapir.
Ayan mga kaspero, laki ng barakudang napala ni Mastex. Second shot ako. Tagos yan dito sa kabila. Yun o. Giant!
Spangled Emperor, mga kaspero. Yan. Gabby Ramal.